Yeah, tereng! My makeup table. Binilan ako ni Frank. Thank you, Frank. Frank. And there's Francine. Ba, say hi. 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 Uy, uy. Unaog na siya. Unaog ka? Niyapag ka. No, not yet because Papa is not done. So this is gray. The whole thing in the back is gray. Should I? No, that's the... It's white, baby. No, I'm talking without that. I will have to cut that again into the other one. The other side there. Seven, eight, nine. Nine of these. That one, it's perfect. Is it? It's the... They're fine. Hello guys, nasa IKEA kami. Wait, hadlok po mag-vlog rin. Nasa IKEA kami guys. Binilan ako ni Frank ng makeup table at saka bumili din siya ng mga frames niya para sa kanyang helicopter stuff. Look at that here. That one we have to try. Okay. We should talk in English, not Tagalog. I am. Okay. Is that it now? I still have 2 frames to do kasi si Francine nag-ano tapos ang mga kids wala, pero let's see if si Frank na human na si Frank. Yeah, tereng! My makeup table. Binilan ako ni Frank. Thank you, Frank. And there's Francine. Ba, say hi. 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 Uy, uy. Unaog na siya. Unaog ka? Niyapag ka. No, not yet because Papa is not done. Mahulog juga. Luna, di bata mahulog ron. May makeup table na ako. Tereng! At ilalagay namin doon. Doon, guys. Doon namin ilalagay. Doon. Sir, are you giving that all? With all your heart? No, I still want that. You want that? Look at that, guys. I have now the table. Kulang na lang ng mirror. What's lacking, baby, is mirror. Tada! Pangkalat. Kailangan natin to i-arrange dito. Kulang na lang ng mirror dito. What are you blaying? Gubot na kayo na imuhang crib. Francine needs to kuan. Baby, you should not put a wire there.
guys. Hello, may lalagyan na ako ng makeup. Where's the one? Hindi, kailangan ko pang i-ano yung, siguro online, makakabili ako yung acrylic na organizer. Pero I got one. Where's that one? It's okay. Look at that. This is made of glass. May glass siya na free. On sale siya sa IKEA from 99, baby, no? 99.99. Sale na lang siya ng 69 euros. For makeup talaga, for kwan talaga to siya. Made for table talaga to siya para sa makeup. Tapos, kulang na lang ng salamin dito. Yung vanity na mirror. Sana na, I hope somebody who's filming it hear that. Yeah. Thank you, baby. Yeah. Is this my Christmas gift? Christmas, birthday, Valentine's Day, the whole of Easter, Yeah, the lot right. together, so I have my piece. I just need to arrange this, guys, because look at that, how messy is my table. It looks like a dump here, eh? Yeah. Look at that. Yeah. This is my... I cannot even, like, look at all this shit here, eh? This is my place here on this side. Pero, kasi may table na ako, may drawer na. Where are you? I cannot see you. If you lift your hand, there you are. If I have the table, this drawer, mapupunta na lahat dito. Baby. I can put actually the flower this here still then. Yeah, the flower stays there. And that one has a serious problem here. She wants to have the mobile, she wants to have the table. She wants to get out there because she wants also to hello, baby, she can reach this, na? She can reach this. It's okay, you can switch off that now. I arrange this after you. For us, guys, andito na yung dinner namin. Nag-steam lang ako ng broccoli, tapos nagsira pala yung rice cooker ko, guys. So nagluluto ako na, ni awas. Nagluluto ako ng rice sa doon sa kaldero, tapos yun nga, ni awas siya. Diyan ako nagluluto ng rice. Wala na akong rice cooker, so diyan ako magluluto ng rice. Hilaw ko ata ni patay lata ng guro ni. Naanad na kung kuan. So kakain na kami maya-maya, tapos ilalagay na namin yung mga frames ni Frank na ginawa niya. Kasi kinain lang namin, guys, kanina, kasi is hotdog lang yung kinain namin. So nag-ano lang ako, nag-fry ako ng pork chop. Ayan, nangi ng pork. Tapos yun na yung rice namin. Nag-steam ako ng broccoli. Tapos gagawa ako ng sauce para dyan. So ayun na, kainan na. One more? Hello guys, good morning. It's another day. Hello. Somehow, paborito ko tong t-shirt na ngayon na ito, guys. Kasi fresh siya. Oh, come here. Nagluluto ako ng champurado niya para pakainin ko, guys. Pero di pa naluto. Tapos, pinapakain ko siya ng pretzels na flavored cheese and tomato. Tomato cheese flavored na cheese stick. Na pretzels. Come on here. We close the door here. Bate.
sinisira ko itong door dito, guys. Tinanggal ko na to siya. Tinanggal na naman to actually itong door sa sala. Pero, binalik namin kasi nga yung mga tanim nga inaano ni Francine. So, look at that, guys. Nagluluto ako ngayon. Kurado ni Francine para sa kanyang breakfast. Ito naman, naglata ko munggos. First, long time na ako hindi nakakain ng munggos. Kahapon, ginilihan kami ako ni Frank ng munggo beans sa Asian shop. May nakita daw siyang munggo beans. So, ayan. First time makatikim ni Francine yan. At, ito, kalabasa. Tingnan nyo guys, ang kalabasa. Meron siyang mga ganyan tagok-tagok guys ba? Ano yan sa Tagalog? Meron siyang parang tagok-tagok. So, I think bagong-bago to. Kahapon to sa Aldi. Napaka-fresh ata ng kalabasa ko. Lagay ko kayo dito. So, wag nyo intindihin yung background, mga paper bin dyan, or ano bang nangyari dito sa iPad ko eh. Ay, tripod. Bala na dyan. Parang siyang hindi pantay. Ano ata. So, ay, kalat na naman dito sa sahig ba? Kakalinis ko lang. Tapos kalat na naman. Ayan, papatapon ko yan yung mga paper beans sa baba ng mga kids. Tapos, yun nga, may parang tagok siya guys. Pero siguro ano siya no? Ngayon ako nakita ng kalabasa na may tagok. Ano siguro yan no? Fresh na fresh. So, i-ano ko yan siya. Ito yung isasahog. Ito yung i-mix ko sa partner ko sa munggo beans at lagyan, gigisahin ko siya with pork lang siguro. So, ayun, papakain ko. Last kong kumain ito yung buntis pa ako guys. Kasi pag buntis ka daw guys, maganda daw sa buntis yung munggo beans, yung mga beans kay good for the brain daw yan. Okay, di ba? May patip-tip tayo. Ayan, munggo beans. So, makita ko mamaya. Ano naman ginawa ni Francine dun? Uy. Come here, come here. Na naman guys, oh. Kalat, ang kalat. Nag-ano ako, nag-YouTube. Namatay yung plant ko. Bigay yan sa akin ni Frank last 2 years ago nung matanggap ako sa trabaho ko. Namatay siya. Ewan ko lang kung mabuhi pa ni siya. Maano pa kaya to? Plato lang yung naglagay ko. Wala kasi. At yung orchids ko din namatay nung nag-ano dito, nung ang init, nung nag 38 degree kami, 40 degrees. Grabe, namatay sila lahat. At yun, at ito na pala yung table ko guys, oh. What's wrong? What's wrong? Come here. Pala yung table ko guys, natapos na siya. Nilagay ko na yung mga makeup ko dito, pero hindi pa yan. Sa IKEA ko lang din nabili to. At ito naman, wala pa kasi ako. Isa lang kasi yung nabili ko kasi gusto ko sana yung acrylic. Ito naman, sa ano yan siya? Hi guys. Hi. No. Hi. Hi guys. Mangwasak na po gudri guys. Kita niya ang ano. Hindi ko sana ipakita sa kanya yung paano pag mag-open ng drawer. Wow! You will eat now. Get the ball, babe. Can you get... We will eat. Get the ball, ka. Get the ball. Can you get the ball? Thank you, Mama. Thank you. Ito yun, oh. Nagay ko dyan para di makapas. Come here. Come. Come here. Come. Another one. So, ito na nga siya, guys. Yun. Wala akong brushes masyado. Yun. Gift to ni Frank nung Christmas. At may engagement ring namin nung kinasal kami. Yun, andun. Hindi siya maano siya, guys. Kaya yung nilalagay ko sa ilalim niya. Yun. May brushes ako dyan. Hindi ko ginagamit pa Max Factor. Ayan lang yung makeup table ko. Simple lang. At ito yung mga lagi kong ginagamit. Ito mga lipstick. Daming lipstick na hindi ko nagamit. So, ayun. So, ayun siya. Ganda niya. Mirror na lang talaga kulang niyan dyan, guys. May paano ako dito ulugi. At ito na yung ano, coin na nabili ko to siya sa Teddy. Nag-ano siya, nagka-count siya ng coins. Ayan.
Ang laman niya is 12 euro 61 na. Bakit may 1 cent eh? Wala namang 1 cent dyan. Yun, may paan travel fund. Ayan lang. Yun yung space ko. Oh, nanggubot na po siya. Namutang na po niya mga food dira. Limpyo na po ko. So, ayun na guys. Insert ko lang tong clip na to sa isang video ko na hindi natapos guys. Yung pagdating ng table kasi hindi ko yun napakita kung ano. Hindi naman marami yung makeup ko, pero pinakita ko lang kasi ang happy ko kasi binilan ako ni Frank ng makeup table. Ito din guys, binili din niya ito nung nagsimula ako ng YouTube kasi yung pag gumagamit ako sa laptop, lagi akong umuupo sa kahit saan na lang. So para sorry, it's okay. Is that your car? Magpakuha na si Francine guys. Ko pa sana kayo. Ito yung table na binili din namin sa IKEA. Binili din ni Frank para sa akin nung nag-start pa lang ako sa YouTube. So that is already 1 year ago. I don't know. 1 year na kasi ako sa YouTube world. So ayun guys, pakita ko sa inyo yung mga picture dito kasi sa mga hindi nakakaalam siguro, ang anak ni Frank, 2 guys, pero yung itong lalaki, yun si Vanessa, si Adrian, si Ella at si Francine, nung baby pa. Ang lalaki, hindi siya masyadong pumupunta dito guys. Every 2 weeks lang taga siya pumunta, minsan once a month lang. Hindi siya hindi siya masyadong pumupunta sa amin. Mas gusto niya magstay sa mama niya. At ito naman si Vanessa, as you can see, very close siya sa amin. Very close siya kang Ella, kaya lagi siyang andito. At mostly, nandito talaga siya lalo. Lagi, dito na siya tumitira. Mas gusto niya dito kaysa dun sa mama niya naman. So, ayun. So, I think, i-end ko na tong video guys kasi sa isang video ko din walang outro, so ay walang pababay. So dito end kong video, tapos i-insert ko lang to siya sa isang video ko na nung pagbili namin nito. So hindi pa tapos yung play area ko. Sabi ni Frank gagawan daw niya ako ng vanity mirror, pero hindi pa, busy kasi si Frank all week siyang nasa work. At sa weekend lang ang time niya. So, sapot na ni guys, pakainin ko na to ng champurado niya for breakfast. So, that's all for today and from last video guys. Thank you all for watching and I hope to see you on my next video. Yung sa mga bago lang sa channel ko, I hope you like and subscribe and share. Bye bye and have a good day everybody. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ayaw nyo na mag bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye na. What's so very lekker? Lekker. It's mango beans. Huh? Mango beans. My favorite. Ow. Hindi, patay. Yummy guys. Last, makakain na ng munggo ang mga bata. Munggo for the kids. Let's see.